Hello guys! Today, i-discuss natin kung saan nanggaling ang term na Kamote Rider. So, I tried to do some research. Unfortunately, wala akong makitang magandang basis or explanation kung saan nanggaling. Merong pagsasabi na nagsimula daw or nanggaling daw yun sa Squid Rider na term. But I'm not sure because yung binasa ko hindi rin sila sure kung totoo ba yun. So now, ang gagawin na lang natin ay hihimayin natin yung word na kamote na ginamit sa term na Kamote Rider. So let's start. Well, kunwari, ginagamit yung term na nangamote, for example sa school. Nangamote ako sa recitations or nangamote ako sa exams. It means nahirapan or nag-fail or hindi pumasa sa exams or sa recitation. Now, applying it sa term na Kamote Rider, that means hindi ka pumasa sa pagiging isang mabuting rider, or you failed to be a safe rider, or you failed to be a law-abiding driver or rider ng motorcycle. So that's exactly what it means for me based on the word kamote. Pero ngayon, napapansin ko na medyo glorified na yung term na Kamote Rider. In fact, may mga motovloggers pa nga na tinatawag ang sarili nilang Kamote Rider. And meron ding mga riding groups na tinatawag ang sarili nila Kamote Riding Club, etc. etc. So ngayon, hindi na lang siya negative. Depende na sa mga taong nagkakarinig or gumagamit ng term na ito. It's either positive term na pinagkakatuwaan na lang, or negative na kinaiinisan ng ibang tao, lalo na pag may na-encounter silang kamote rider sa daan. How about you? Ano sa tingin nyo ang meaning ng kamote rider para sa inyo? Put your comments below and please subscribe to my Facebook page, Motom, and my YouTube channel, Tom's Corner. Thank you.